Para masolusyonan ang shortage sa COVID beds, inutos ng Department of Health na magdagdag ng allotted beds ang mga ospital para sa pasyente ng COVID-19. Pero parang nanganak pa ang problema. We, we, do have other patients as well. To allot 50% of our bed capacity solely for COVID patients, no, uh, it's, it's going to be taking a lot out of the other patients. Sa utos ng DOH, kailangan itaas sa 50% ang COVID-19 bed capacity ng mga pampublikong ospital, 30% naman sa private hospitals. Layo nito na mapaganda ang dato sa hospital admission ng mga pasyenteng tinamaan ng virus, pero aminado ang ilang ospital na hindi daw sila handa para dito. We were getting inklings that they were going to increase the bed capacity, but not as much as 50%. Ang resulta, hindi naman talaga nagdagdag ng kama hahatiin lang ito sa COVID at non-COVID patients. Ibig sabihin, mababawasan ang nakalaan na kama para sa mga pasyenteng wala namang COVID-19. Hindi natin pwedeng kalimutan yung mga non-COVID cases natin because nandiyan sila, may sakit talaga sila and they have to be attended as well. Sa ospital ng Maynila, converted na bilang COVID ward ang surgery ward. Sabi pa ng pamunuan, nasa isang daang staff ang kailangan idagdag para matugunan ang demand wala rin daw na i-deploy sa kanila ang DOH na health workers mula probinsya. Ang Philippine Heart Center naman may nakuhang deployment pero hindi pa rin sapat. But we are a specialty center that caters to the cardiac needs, no, yes. of many of the Filipino patients, no. So, I don't think that we can afford to really increase the capacity uh, for COVID patients. Sa kabila nito, tatanggap pa rin ng mga pasyente ang mga ospital para COVID o non-COVID patients sa abot ng kanilang makakaya. Mojo Jacob Lazaro po. Hatid mo ka ng balita.